Hi! Scorpio, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Scorpio, January, third party kapalaran. Paalala mo po ng mga video ko ay timeless, general reading, at for entertainment purposes lamang. So expect na po natin na ang reading ay pwede mag-resonate sa'yo, pwede hindi, pwede mag-resonate sa taong inisip mo ngayon. Kung hindi man para sa yung reading, pwede ka naman magpabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa'yo na talaga. Nga pala, ang reading na to ay para sa mga third party mismo. Hindi po to para sa mga original. Okay? Pero kung original ka man at gusto mong makibalita dun sa third party, ay pwede mo rin panoorin ang video na to. So, game. Anong naghihintay na kapalaran para sa mga Scorpio? Na nasa third party mismo. Yung third party mismo, ha? Sa buong buwan ng January tungkol sa kanilang love life. Past, present, future. So, sa past nyo, ko bang hirap kunin. OMG. Teka lang. Oh! Dito pa nagpunta yung ano. Yung romance. Oh my God. Sana ba dito na lang sa gitna or sa dulo. Kaya, nandito siya sa nandito siya sa una. So, ang card natin, the sacred union, partnership, romance, the phoenix, resurrection, surrender to change, the cosmos, creativity, vastness. Okay? So, dito, tingin ko, naging masaya siya sa'yo. Okay? May romance nga, partnership. Nagkakaunawaan kayong dalawa. May understanding, may love, syempre. Sa past, past to eh. Kaya lang surrender to change kasi para sa akin ito yung Scorpio. Kasi Phoenix to eh. Siyempre. From ashes to Phoenix, Scorpio na Scorpio yan. Death and rebirth. So, para siyang death card. Siguro, in the past, nag-break kayo. Or baka in the past, dumaan ng matinding transformation ng inyong relasyon since magkasama tong dalawa. Cosmos, creativity, vastness, kalawakan. Siguro, hindi ko sure pero siguro ito yung Hindi ko kasi malaman kung ito yung the star or the world ng tarot card. Pero oracle naman to, okay? Saka magkaiba naman ng magkaiba ng gumawa, okay? So, para sa akin lang kasi, mahilig lang ako mag-connect. So, pag nakita ko yan, kung di man the star yan, the world. Malay mo, ang problem sa past ay kaya nag-break ay may distance sa pagitan ninyo, long distance relationship siguro to, or baka foreigner, or magkaiba ng religion, someone or something nakakaiba sa'yo. Ganun, parang alien. Ay, ganun eh. Medyo exotic. Pero kung pagsasamahin natin itong dalawa, masaya siya in the past. Sobrang saya. Sama natin yan. Pwede din kasing the world ay fulfillment or harmony. Harmony rin naman to. The sacred union. Feeling ko ito yung the lovers. Kung di man to the lovers, ito yung two of cups. So, basta yan.
Pag pinagsama natin tong dalawa, super saya niya sa past nyo. Pero, kung ito man yung ano, that's the world. Completion din yun eh. Completion plus death and rebirth. O, diba? May breakup talaga. Siguro, ganun, on and off ang connection nyo in the past. Parang ganun. On and off, cool off, nag-lead sa cool off, or on and off, cool off, or breakup. Ayan. Ganun dating dito. So, present. Ko napakahirap. Ayan. Oh. So, sa present. The altar priestess, preparation, prayer, sacred union. The queen of the light, illumination, enlightenment, celebration. The hawk prince, spirit communication, paying attention. So, mukhang twin flames to. Itong reading natin. Baka may big age difference dito. Pwede rin. Kung twin flames man to. Ano masabi? Sa present, ewan ko, papasok to dun sa reading na walang communication. Parang ikaw yung naging third party na nag-break kayo. Or kung ganun man, eh, may separation o ganyan. Or wala kayong communication nowadays. Pwede rin. Ano pa? Ano pa masay dito? Tingin ko may secrecy na nangyari sa present na parang may tendency din na magkaroon ng clarity. Parang may truth na malalaman or revelation of secret, revelation of truth na mangyayari sa present or nangyayari na or nalaman mo na. Basta sa present, ganon. May isa sa inyo na parang gusto nung maging distant. Distant sa karelasyon. Gusto mo pag-isa. Hindi ko alam bakit gano'n, pero may tendency na mabago rin yung situation na gano'n na may isa sa inyo na parang gusto mo pag-isa. Na parang hindi mo maalaman. Either ikaw or siya, yung hindi niya alam kung anong takbo ng isip mo. Na parang hindi niya alam kung ano yung nagawa niyang mali. Pero tingin ko may pagbabagong mangyayari. May communication na mangyayari, lalo na kung walang communication dito sa past. At sa present, walang communication. Tingin ko may possibility ng communication. Ayun. Everything, may communication na talaga. Kasi present eh. Or kung wala pa rin na communication, I think ko, pwedeng isa sa inyo both ay merong ginagawa sa isip na parang ritual. So, parang kasi nga, pag pinagsama mo to, parang may ginagawa sa isip na law of attraction na iisipin ko na ganito, parang ito yung mangyari. Or pwedeng mental telepathy. Or gumagamit ng hidden knowledge. Mga occult para mapabalik ang taong to sa buhay mo. May isa sa inyo na gano'n, na kung sino man yung naging distant. Or kung sino man yung may kasi dito parang gumagamit ng ritual, orasyon, spell, or kung di man ganun law of attraction para mapabalik ang tao na to sa buhay niya, itong karelasyon or basta ganon.
At tingin ko, kung ano ito walang communication sa past at sa present, may tendency magbalik ang taong to at magse-celebrate ka na. Kung di ka pa makarelate ngayon kasi tandaan na ang reading ko ay advance na advance. Ahead of time. Wala pang sabihin natin January ngayon, di ba? December pa lang, December 15, ginagawa ko na siya agad. So, kung hindi mag-resonate sa itong reading ko, balikan mo ng December. Baka mag-resonate na sa'yo. Since advance na advance nga ang gawa ko. Hindi ko kasi kayang pagsabay-sabayin ng isang katerabang video sa isang araw lang. Kaya yan, ina-advance ko na. So, yan. So, again, balikan mo sa January, kung di mag-resonate sa'yo. O mag-stop ka na, balikan mo sa January. Okay? Para mag-resonate sa sa'yo. So, sa future, the High Lord of Gratitude and Service, Selflessness, Humility, Conscious Action, the Camel Boy, Small Steps Asking for Help, at ano to? The Lady of the Mirror, Reflection, Non-Judgment. So, dito, para sa akin, ito yung card ng integrity. Para sa akin lang naman. Ito oracle, hindi to tarot cards. Pero, kanya-kanya namang style yan ng pag-read. Pero para sa akin, pag nakita ko ito yung integrity. Gagawin ko yung sa tingin ko ay tama. Ganon. Pero ganito yung naisip ko. So, sa future, may isa sa inyo or pwedeng both ay magre-reflect sa mga nangyari in the past. Ganon. Kung sakali man sa present ay wala pa rin sabihin natin past, present, walang communication. Sa future, again, may tendency ng communication. Okay, sa future. Kasi may isa sa inyo or pwedeng both ay magre-reflect sa nakaraan. Lalo na kung ewan ko kasi kung sino sa inyo yung nakagawa ng problem. Kasi sabi sa inyo, parang may problem dito sa past, present, na parang nag-cause ng breakup. Or, kung di man breakup, distance sa pagitan nyo. Parang malayo, malamig siya sa iyo. Ganun. Merong, again, magre-reflect. May gagawa ng paraan para magkaayos. Kasi nga, lalo na kung nakonsensya. Parang gano'n lalo na kung may nagawang mali at may isa sa inyo na nakonsensya. Hindi ko alam kasi nga kung sino sa inyo yung gumawa ng mali. Kasi tandaan na, general reading na nag-cause ng problem sa connection nyo. Na parang na-hurt yung isa, kaya nanlamig o gano'n. Kaya naging distant. So, may gagawa ng way para magkakaayos kayo. So again, malaki ang posibilidad ng communication. Tapos ito, the Camel Boy, small steps asking for help. So conscious action plus small steps, indicator para sa akin yun ng action. Totally action 100%. Small steps kasi yung parang magkukusa siyang gumawa ng way. Ito kasi conscious action, somehow parang ganun din, di ba? Or pwede rin namang may isa sa inyo, or pwedeng both, ay hihingi ng tulong sa ibang tao when it comes to your relationship. Pwedeng humingi ng tulong sa kanilang friends, opinion, advice, tungkol sa inyong connection. So, either ikaw or siya, pwedeng both, ay gano'n ang pwedeng mangyari pwedeng gawin sa future. Okay? Pero again, may tendency dito ng communication. Sa past, pwedeng sa present present, future, may tendency ng communication. Lalo na kung dumadaan sa situation na rocky road na hindi mo maintindihan yung takbo ng isip ng karelasyon mo. Pwedeng papasok tong reading sa may breakup, cool off, ghosting, distant siya sa iyo, malamig ang pakikitungo. Ayun, doon papasok ang reading natin. Okay?
May happy ending naman, don't worry. So I think that's it for now sa mga Scorpio na pagpad sa video na to. Kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.